Mga kulits, pasensya na hindi masyado maka-upload. Sabrang busy sa work. Need mo na magkayod para sa pamilya. At mga kulits, wag po sana skip yung mga ads. Maraming salamat. Mr. Kulits Novel Story Master Kulits Dustin Reese, The Kirin Kabanata Siyam Naraan at 51. Alam ko ang nararamdaman mo, Miss Harman. Ngunit ang mga epekto ng lason ay masyadong malakas. Sinubukan ko ang lahat, ngunit walang gumana. Talagang paumanhin ako, naghininga si Linden. Marami siyang nagmamalasakit kay Dustin at nagplano pa rin gawing kahalili si Dustin. Nakalulungkot na nakalason si Dustin ng isang hindi mapagaling na lason. T. Imposible iyon. Nagsimulang magtakot si Natasha. Walang nagkakaroon ng pagkakataon kung kahit hindi magagaling ni Linden si Dustin. Magpatuloy biglang naalala ni Natasha ang isang bagay. Dr. Watkins, narinig ko ang Stone Ray Order ay may isang mahiwagang damo na tinatawag na Resurgathorn. Maaari itong muling buhayin ng isang tao kapag hinalo sa isang lihim na recipe. Totoo ba iyon, Resurgathorn? Si Linda ay na nagalit nang marinig niya ito. Si Miss Harmon, iyon ay isang bagay na ipinagbabawal. Hindi namin ito dapat gamitin. Bakit hindi? Nag-aalala ka ba na hindi kami magbabayad? Nag-aalala si Natasha. Wala itong kinalaman sa pera. Inilo ni Linden ang kanyang ulo bago ipaliwanag. Ang resurgatorn ay hindi isang medikal na gamot. Sa halip, ito ay isang napakalakas na lason na mahirap gamitin. Ipinagbabawal ang mga doktor na gamitin ito. Hindi ako pakialam kung ito ay isang medikal na damo o lason hanggat may save nito si Dustin. Sabihin mo lang sa akin kung ano ang kailangan kong gawin. Si Natasha ay hindi nababala sa paliwanag ni Linden. Kung gagamitin natin ang Thorn sa kanyang kasalukuyang kondisyon, kailangan nating mapanganib ang buhay ng ibang tao. Ang lahat ng lason sa katawan ni Mr. Reese ay ililipat sa ibang tao. Nangangahulugan ito na nagpapalitan kami ng isang buhay para sa isa pa, malungkot sabi ni Linden nagpapalitan ng isang buhay para sa isa pa. Marami ang tumutula ng marinig nila iyon. Ang gastos ng paggamot sa Dustin ay mas malaki kaysa sa inaasahan nila. Isa lamang iyon sa mga kondisyon. Hindi lahat ay may tamang pamantayan upang sakripisyo ang kanilang sarili. Sa panahon ng proseso, ang taong nagsakripisyo ay dapat kusang loob na dumaan sa hindi matitiis na sakit. Ang anumang pagsisisi o paglaban ay gagawing walang silbi ang pagtatangka. Ang taong iyon ay dapat magkaroon ng malakas na isip at hindi masisira na pag-ibig sa misteris para gumana ang paggamot. Ang paliwanag ni Linden ay naging tahimik sa pag-iisip at naging malungkot ang kanilang pagpapahayag. Naisip nilang makahanap ng isang pasyente na walang sakit upang punan ang papel, ngunit tila hindi gagana ngayon ang planong iyon. Kung gayon, Sino ang maaaring matupad ang mga kinakailangang ito? Pagkatapos ng lahat, kahit na ang mga malapit na miyembro ng pamilya ay nag-aatubiling isakripisyo, ang bawat tao ay may karapatang pumili, kaya hindi natin dapat pilitin ang anumang bagay sa sinuman. Sa palagay ko dapat tayong sumuko, naghininga muli si Linden. Dr. Watkins, handa akong subukan ito, nagboluntaryo si Natasha. Ano? ang mga mata ng bawat isa patungo kay Natasha, ang kanilang mga mata ay puno ng pagtataka. Si Miss Harmon, hindi ito isang simpleng bagay. Kung may magkamali, pareho kayong mamamatay. Nagbabala si Linden. Nilino niya ang lahat, subalit matigas pa rin si Natasha na subukan. Alam ko, pero gusto ko pa rin subukan. Naglakad si Natasha sa kama ni Dustin at pinahain ang kanyang pisngi. Malambot ang kanyang mga matangunit determinado nang sabi niya, siya ang aking asawa. Handa akong sakripisyo ang aking sarili para sa kanya. Sa kabila ng kanyang kalmadong tono, maliwanag ang kanyang pagmamahal kay Dustin. Sigurado ka bang gusto mong gawin ito, Miss Harmon? Si Linden ay nakalamot. Sigurado ako, tung akong si Natasha. Ang sakit ay magiging hindi matitiis. Sigurado ka bang hindi mo ito magsisisihan? Tinanong ulit si Linden. Oo, nangiti, lumubog si Natasha at dahan daw ang hinalikan ang mga labi ni Dustin. Kung hindi niya magawa, mamamatay ako kasama niya. Tumahimik ang lahat ng marinig nila ang kanyang mga salita. Kabanata siya mnaraan at limamput dalawa. Palam, aking pag-ibig. Sa kabila ng walang malay, narinig ni Dustin ang isang pamilyar na tinig na nagsasalita sa kanya. Nais niyang buksan ang kanyang mga mata ngunit hindi niya magawa kahit gaano niyang sinubukan. Pakiramdam na ang kanyang katawan ay nahulog sa isang hukay na walang ilalim at bumabagsak pa rin. Ang takot at kawalan ng pag-asa ay huhugas sa kanya sa madilim na mundo. Hindi niya alam kung gaano katagal siya sa estado na ito. Isang taon. Sampung. O marahil kahit isang daan. Nang malapit na masira si Dustin, nakita niya ang isang pagsabog ng ilaw sa malayo tulad ng isang taong nalulubog na nagnanais sa hangin, lumangoy siya ng husto patungo sa pinagmulan ng liwanag. Lumalapit siya ng mas malapit hanggang sa subuksan siya ng liwanag. Bigla, nagising si Dustin sa kama ng ospital ng may kaangin. Pinuno ng hangin ang kanyang mga baga, at nagsimulang tumaas ang puso niya. Pakiramdam na parang muling ipinanganak siya. Naglaan siya ng ilang sandali upang suriin ang kanyang sarili at napagtanto na mahimalang nawala ang lason mula sa kanyang katawan. Bagaman medyo mahina siya, hindi na nasa panganib ang kanyang buhay. Mr. Reese, nagising ka sa wakas. Akala ko hindi mo ito gagawin, sabi ng isang tao ng napagod. Tumingin si Dustin para makita si Linden sa tabi ng kama ang pawis ay nagdulot ng nuo ng matatandang lalaki habang matagal siyang naubos. Kaya ikaw ang negal sa akin. Maraming salamat, malakas na pinasalamatan ni Dustin si Linden. Halos imposibleng neutralisasyon ang lason sa kanyang katawan, kaya dapat na marami na dumaan si Linden upang maibalik si Dustin sa buhay. Ito ay wala. Kailangan ko lang gamitin ang aking enerhiya. Dapat mong pasalamatan ang taong nasa tabi mo kahalili. Hininga si Linden. Sa tabi ko, natuloy, binalik si Dustin ang kanyang ulo. Sa kama sa tabi niya ay nakahaji ang isang maganda ngunit walang buhay na babae na ang paghinga ay halos hindi gumagalaw ang dibdib niya. Mukhang parang isang bangkay. Natasha, nakakagulat, lumitaw si Dustin sa takot. Itinapon niya ang kanyang sarili sa kanya at nagsimulang suriin ang kanyang mahina na palso. Napakahina siya na halos patay na siya. Sinubukan ni Dustin na ay redirect ang kanyang tunay na enerhiya sa kanya, ngunit ang lahat ng kanyang mga organo ay nanatiling hindi tumutugon. Minsan niyang hinawakan siya na malambot at makinis na balat, ngunit malamig at matigas ito. Paano ito magiging? Ano ang nangyari? Natatakot si Dustin. Hindi niya malaman kung ano ang mali sa kanya sa kabila ng lahat ng mga aklat aralin sa medikal na nabasa niya, hindi pa siya nakakita ng isang kondisyon tulad ng kanyang, lalong hindi alam kung paano ito gamutin. Parang patay na si Natasha. Dr. Watkins, ano ang nangyari sa kanya? Nakakatakot ni Dustin ang kanyang ulo sa paligid. Well, bumalik siya sa ganitong paraan dahil sinubukan niyang iligtas ka. Sa isang hininga, sinimulan ni Linden na sabihin si Dustin ang buong kwento. Kabanata Siyam at 53. Mula sa nakakahirap na sakit hanggang sa pagdating sa kamatayan, maingat na pinanood ni Linden ang buong proseso. Nadaman niya na kailangang malaman ni Dustin kung gaano kalayo pupunta si Natasha para sa taong mahal niya. Natulog si Dustin matapos marinig na ipaliwanag ni Linden ang kaganapan. Hindi niya naisip na handang sakripisyo si Natasha ang kanyang sarili upang iligtas siya. Sa sandaling ito, sa wakas ay naiintindihan niya ang kanyang damdamin para sa kanya. Gayunpaman, walang paraan na tanggapin niya ang kanyang damdamin para sa kanya kung humantong ito sa isang bagay na tulad nito. G. Grace, iniwan ni Miss Harmon ang liham na ito para sa iyo. Mangyaring basahin ito, nakasalungat, maingat na ipinasa ni Linden si Dustin ng isang sulat. Walang sino man ang humanga sa kanya tulad ng ginawa ni Natasha pagkatapos ng lahat, kahit na ang mga Grandmaster ay maaaring hindi mapangasiwaan ang hindi matitiis na sakit. Gayunpaman, makatiis ng isang ordinaryong babae ang sakit ng hindi nagrereklamo at ginawa ito ng walang pagsisisi. Walang takot siya. Hindi maiisip ni Linden kung gaano karami ang dapat mahalin ni Natasha si Dustin para sa kanya na dumating hanggang ngayon. Sumuko na si Linden kay Dustin. Ngunit napagtanto sa kanya ni Natasha na, kung minsan, kahit na ang mga tao ay maaaring magkaroon ng lakas ng mga Diyos. Mababagal na binuksan ni Dustin ang sulat upang makita ang mga hilera ng malinis at magandang pagsulat. Mahal, sa oras na basahin mo ito, marahil ay nawala na ako. Mangyaring huwag sisihin ang iyong sarili dahil gusto kong ginawa ang lahat. Mula sa sandaling nakilala namin, alam kong naiiba ka. Sa una, natagpuan ko kayo na nakakaintriga. Ngunit hindi alam, nahulog ako sa iyo. Sinasakop mo ang aking isip araw-araw, at patuloy kong nanais na makita ka muli. Ang iyong kaligayahan ay nagdulot sa akin ng kagalakan, at nalulungkot ako tuwing nakita ko kayo na nagalit. Dapat ito ang nararamdaman ng pag-ibig, di ba? Sa pagsasalita tungkol dito, parang naiinggit ako kay Dalia Nicholson nakilala kanya bago ko ginawa at, sa kabutihang palad, nakuha ko ang aking pagkakataon dahil hindi niya alam kung paano kapahalagahan. Tama, mayroon akong isang tanong. Sino ang mas mahalaga sa iyo ako o siya? Tumaya ako na namumuno na ako ngayon, di ba? O, oh, maayos. Ano ang punto ng makipagkumpetensya sa kanya ngayon? Sa anumang kaso, mangyaring mabuhay ng isang mapayapa at masayang buhay para sa ating dalawa. Huwag kang umiyak para sa akin, mas mahusay na huwag mo akong kalimutan. Magbabantayan kita mula sa itaas. Tandaan, maging masaya. palam, mahal. Damalay ang luha sa pisngi ni Dustin at nahulog sa sulat. Umiyak siya habang binabasa niya ang isinulat ni Natasha. Tulad ng karamihan sa mga lalaki, bihira siyang umiyak. Ngunit ang sulat na ito ay nagawa sa kanya kung saan nasaktan ito. Oh bakit ka naging hanggal? Ano ang dapat kong gawin ngayon na nawala ka? Paano ko dapat nababayaran ka? Kailangan mong gumising. Pinindot ni Dustin ang kanyang nuo laban kay Natasha at nagbubulong ng mabulong. Hindi siya umiyak mula nang lumipas ang kanyang ina, ngunit binuksan muli ang damdamin ni Natasha para sa kanya ang kanyang puso. Sigurado siya na hindi niya siya makakalimutan. Kabanata siya naraan at limamputapat ang mapayapang pagpapahayag ni Natasha ay tulad ng isang kutsilyo na sumusok sa puso ni Dustin. Kinamumuhian niya ang kanyang sarili dahil naging sanhi ng ganito sa kanya, at kinamumuhian niya ang kanyang sarili dahil hindi siya may save. Kung may niya ang oras, palitan niya ang mga bagay. Magpatuloy. Lumipat. Nagbukas si Dustin nang naisip niya ang isang bagay. Tiningnan niya si Linden at tinanong, Dr. Watkins, mayroon ka bang Resergathorn LF? Gusto kong iligtas siya sa pamamagitan ng pagpapalitan ng ating buhay. Huwag kang maging hanggal. Pinaghirapan siya ni Linden, nagkakamot. Sa palagay mo ba ang Resergathorn ay pagkain? Hindi ito madaling magagamit. Bukod dito, isinakripisyon ni Miss Harmon ang sarili para sa iyo ang pinakamaliit na magagawa mo upang gawing kapakipakinabang ang kanyang sakripisyo ay ang mabuhay ng maayos. Hindi ko nais na sakripisyo niya ang kanyang sarili. Kailangan ko lang siyang maging buhay. Si Dustin ay gumagalaw na may mga mata ng dugo. Wala akong pakialam kung ano ang dapat kong gawin at kung anong presyo ang dapat kong bayaran. Kailangan ko lang siyang bumalik sa buhay. Naghihiling si Dustin, mangyaring, Dr. Watkins. Ikaw ang pinakamahusay na doktor na alam ko. Mangyaring tulungan akong iligtas siya. Nahulog siya sa kanyang tuhod sa harap ni Linden. Ikaw, nabigo si Linden at sinubukan na hilahin si Dustin, ngunit tumanggi si Dustin na tumanggi na lumipat. Pagkatapos ng ilang sandali ng pag-aalinlangan, sumuko si Linden. Mabuti. Maaari ko ring sabihin sa iyo ang katotohanan bagaman halos patay si Miss Harmon, mayroon pa rin paraan upang iligtas siya. Ano ito? Nabiwanag ng masaya si Dustin. Teknikal na, dapat na namatay ka agad si Miss Harmon pagkatapos masipsip ang lason sa iyong katawan. Ngunit tila nakikipaglaban sa isa't isa ang Resurgatorn at Septum Ortis. Kaya, ang mga epekto ng mga lason ay nabawasan ng kalahati, na nagpapahintulot sa kanya na manatiling buhay ng matagal, Paliwanag ni Linden. Mayroong dalawang paraan upang iligtas siya. Una, kakailanganin mo ang Phoenix Worth. Pangalawa, kakailanganin mong hanapin. Sa kasamaang palad, halos imposibleng mahanap ang mga ito, kaya hindi ka dapat magkaroon ng mataas na pag-asa. Hininga si Linden. Sasabihin niya si Dustin tungkol dito kung nararamdaman niyang makakamit ito, ngunit hindi. Phoenix Worth, Shadow Bloom. Saan ko sila mahahanap? Pinindot si Dustin. Ang Phoenix Ward ay may kapangyarihan na binuhay ang mga patay at isang sagradong item sa Mystic Arts Order. Walang outsider ang nakakita nito dati. Gayunpaman, mamamatay ka kung papunta ka sa kanilang teritoryo. Nagbabala si Linden. Ang Mystic Arts Order ang pinakamadilim na paksayon sa buong mundo. Maraming kakilangang mandirigma ang nagtipon doon ang kasalukuyang pinuno ng faction ay isa ring pinakamataas na Grandmaster. Ang kanilang pinuno ay isa sa pinakamakapangyarihang figure sa mundo at may kasanayan sa lahat ng uri ng magic. Napakatakot ang taong iyon kaya kahit na iniwasan sila ng Dragon Marsh. Maaaring isang batang Grandmaster si Dustin, ngunit hindi siya tumutugma sa Mystic Arts Order. Kahit na si Michael, isa sa limang pinakamataas na Grandmasters ng Balorno, ay maaari lamang tumakas kapag inatake ng Mystic Arts Order. Malino na ang Mystic Arts Order ay isang lugar na nakakatakot sa lahat ng mga artista ng militar. Kung gayon, ano ang tungkol sa Shadow Bloom? Nanggalit si Dustin. Hindi siya mahilig na maging mga kaaway sa Mystic Arts Order. Ang mga Shadow Bloom ay kilala rin bilang Flowers of the Underworld. Katulad ng Phonexworks, maaari rin nilang dalhin ang isang tao mula sa mga patay. Gayon paman, malamang na ito ay isang alamat lamang. Inilo ni ang kanyang ulo bago magpatuloy. Sinabi ng alamat na halos limang dekada na ang nakalilipas, mayroong isang babaeng naglakbay patungo sa dulo ng mundo sa paghahanap ng bulaklak. Nais niyang iligtas ang kanyang may sakit na asawa. Gayon paman, nang makita niya ang bulaklak, namatay ang kanyang asawa. Simula noon, walang nakarinig sa kanya. May mga alingaungaw na itinago niya ang bulaklak sa loob niya ang pagitan ng mga kilay ni Dustin ay lumalalim. Sino ang babae? Ang pangalan niya ay Iris Meskill. Limampung taon na ang nakalilipas, siya ang pinuno ng Jade Maiden Sisterhood at isang pinakamataas na Grandmaster, sumagot ni Linden ng malungkot. Kabanata Siyam Naraan at 55 Lima Limang dekada na ang nakalilipas, halos hindi nagsimulang makakuha ng katanyagan si Linden habang si Iris ay isang pangalan na sambahayan. Nagkaroon siya ng karangalan na matugunan ang kahangahangang babaeng iyon minsan, Iris Meskill. Kapatid na si Jade Maiden. Nagulat, tinanong ni Dustin, Dr. Watkins, alam mo ba kung nasaan ang libingan niya? Iyon ang dahilan kung bakit sinabi kong imposible na ito, hininga ni Lyndon. Mula nang mamatay niya, Marami ang naghanap ng kanyang libingan, subalit walang nagtagumpay. Karaniwang hindi ito umiiral. Dahil lamang sa walang nakakahanap nito ay hindi nangangahulugang wala ito, sagot si Dustin ng matatag. Makakahanap ako ng paraan upang hanapin ang Shadow Bloom. Kung nabigo ako, wala akong pagpipilian kundi pumasok sa Mystic Arts Order. Nabaliw ka ba? Maglalakad ka sa lubang ng leon. Lumapad ang linden wala iyon kumpara sa isakripisyo ni Natasha ang kanyang buhay upang iligtas ang akin. Nagkaroon ng isang determinadong pagtingin si Dustin. Ngunit, nawala si Linden para sa mga salita. Dr. Watkins, gaano katagal ang mapapanatili ni Natasha? Tinanong si Dustin. Mahirap iyon sabihin. Sasabihin ko kahit saan mula sa tatlong araw hanggang kalahating buwan. Depende ito sa kanya. Inilo ni Linden ang kanyang ulo si Dustin ay lumubog upang maglagay ng banayad na pipet sa noo ni Natasha. Natuloy, Natasha. Babalik ako. Sinabi mong I love mo ako sa tabi mo, kaya huwag lumabag ang iyong pangako. Ililigtas ko kayo kahit ano, kaya't maghintay sa akin. Sa pamamagitan nito, lam ikot siya at umalis. Hindi pa siya mukhang napakatibay bago na tila bahagyang mabaliw siya sa isang villa na may hardin sa labas ng bayan, pinag-aralan ni Edith at maraming mga alagad ang nasira. Gayunpaman, wala silang makahanap ng anumang hindi karaniwan. Nikki, sigurado ka bang may nakatago sa loob ng banal na kasulatan? Pinaliit ni Edith ang kanyang mga mata ng may pag-aalinlangan. Iyan ang sinabi ng bastard na iyon, kaya dapat itong maging totoo. Si Nikki ay hindi nag-aalala. Maaaring nilinlang ka si Edith ay naguhulog. Maraming beses nilang sinuri ang banal na kasulatan ngunit walang makahanap. Anong pag-aaksaya ng oras? Madam Edith, gumagamit ba tayo ng maling pamamaraan? Nagtanong si Nikki ng mabuti. Dahil dapat itong maging isang lihim, dapat itong itago ng napakahusay kaya imposibleng mahanap sa pagtingin lamang. Kung gayon ano ang dapat nating gawin? Sumagot si Edith. Ibabad dito ng mga tao sa palabas sa tubig o susunog ito. Bakit hindi natin ito subukan? Nag-aalin lang ang tanong ni Nikki. Ibabad ito sa tubig o sunugin ito. Halos lumitaw ang Brittany. Nikki Horst, baliw ka ba? Ang banal na kasulatan ay ang ating kayamanan. Paano ka makakapaglaro dito ng ganyan? Paano mo dapat magbayad kung hindi mo sinasadyang pinsala ito? Isang mong kahilang ito kalimutan ito, kung gayon. Medyo nagkasala si Nikki. Magpatuloy. Sa tingin ko tama si Nikki. Hindi gagana ang mga normal na pamamaraan, kaya kailangan nating gumawa ng mas dramatikong diskarte, sabi ni Edith. Madam Edith, paano mo mapagkakatiwalaan ang kanyang mga salita? Nagulat si Brittany. Walang sakit, walang pakinabang. Dahil walang silbi pa rin ang banal na kasulatan ngayon, maaari rin nating panganib ito. Maaaring makahanap pa tayo ng sorpresa. Sumagot si Edith bago ituro ang isang tao na maghanda ng tubig at apoy. Tulad ng sinabi ng kasabihan, kung walang pakikibaka, walang tagumpay. Ang pagkakataong maging isang Grandmaster ay nakasalalay dito. Kabanata anim dalawang bakura ng tanso ang nagdadala tulad ng iniutos ni Edith. Ang isa ay naglalaman ng tubig, habang ang isa ay may nasusunog na uling. Subukan natin ito, huminga si Edith ng malalim bago itapon ang banal na kasulatan sa tubig. Napansin ng lahat ang banal na kasulatan, naghihintay para mangyari ang isang bagay, ngunit walang nagawa. Nakakatakot, inilabas ni Edith ang banal na kasulatan. Gayunpaman, Walang tila nagbago. Tingnan mo, Madam Edith. Sinabi ko sa iyo na hindi ito gagana. Nagreklamo si Brittany. Subukan natin muli. Inilagay ni Edith ang kanyang mga ngipin at itinaas muli ang banal na kasulatan. Madam Edith, mabilis na tumigil ni Brittany si Edith. Maaari naming hayaan itong matuyo kung basa ito. Ngunit kung nasusunog natin ito, hindi natin ito babalik. Mangyaring isipin ito duhin ko pa rin ang lahat ng mga nilalaman nito. Kaya hindi na kailangang panatilihin ito. Inilabas ni Edith ang kamay ni Brittany at itinapon ang banal na kasulatan sa apoy. Isang puwang ng berdeng usok ang lam ikot sa paligid ng palanggana habang sumabog sa apoy ang banal na kasulatan. Mabilis itong naging isang tumero ng abo. Madam Edith, nakakakita ako ng isang bagay sa loob. Matalim ang mga mata ni Nikki, at mabilis niyang nakita ang pagkakaiba Alam kong makakahanap kami ng isang bagay Natuwa ni Edith ang mga apoy ng Sabik Dumaan siya sa abo bago makipagugnay sa isang espesyal na ginawa na dahon ng ginto Matapos hugasan ang dahon ng ginto na malinis napagtanto ni Edith ang isang mapa na inukit dito Mayroong limang salita na nakukit sa huling patutunguhan ng mapa The Tomb of Iris Meskill Iris Meskill hindi ba iyon ang ninuno natin? Natagpuan ni Edith ang kanyang sorpresa at labis na natutuwa. Tumatawa siya. Mahusay ito. Alam kong hindi masisiyahan ang mga pagsisikap natin. Hindi ko inaasahan na itago ng ating mga ninuno ang kayamanan na ito sa banal na kasulatan. Napakaswerte, si Iris Meskill ang pangatlong henerasyong pinuno ng Jade Sister Maidenhood tumano siya bilang ang pinakapambihirang at nangangako na pinuno sa kasaysayan nito. Limampung taon na ang nakalilipas, kilala siya sa kanyang kagandahan at kasanayan. Si Iris ay isa rin sa mga pinakapambihirang babaeng Ultimate Grandmaster sa Dragon Marsh. Nakikipagkumpetensya lamang siya ng asawa ng Prinsipe of Fezwa, ang Princess Consort ng West Lucosia. Ngunit, Madam Edith, nakasulat na libingan dito. Wala naman tungkol sa mga kayamanan. Natutuwa si Brittany. Masyadong bata pa kaupang maunawaan kung ano ang sumasagisag ng libingan ni Iris Meskill. Ipinaliwanag ni Edith. Si Iris Meskill ang tagapagturo ng aking tagapagturo, na ginagawa siyang aking ninuno. Siya ay isang talento na babae na lumampasan sa lahat ng kalalakihan, na ginagawa siyang modelo namin. Nanalo siya ng hindi mabilang na mga mahalagang bagay at hiyas. Nagkaroon din siya ng libangan sa pagkolekta ng mga kayamanan. Sa kasamaang palad, nahulog siya sa isang lalaki na hindi niya dapat magkaroon. Nang namatay ang lalaking iyon, inilibing niya ang kanyang sarili at ang kanyang kayamanan kasama niya. Walang nakakaalam kung nasaan ang libingan niya. Bago lumipas ang aking tagapagturo sinabi niya sa akin kung mahahanap ko ang libingan ni Iris. Makakahanap ako ng hindi mabilang na kayamanan at mahalagang bagay na maaaring maibalik ang kapatid sa dating kaluwalhatian nito. Nang matapos na si Edith ang pagsasalita, ang mukha niya ay nagsisisikap ng kaguluhan. Bilang isang pinakamataas na Grandmaster, mayroong higit na kayamanan si Iris kaysa sa may isip ng sinuman. Sa makatuwid, hindi mabilang na tao ang naghanap ng kanyang libingan ngunit hindi ito mahanap. Hindi kailanman inaasahan ni Edith na magiging maswerte ang araw niya ngayon. Madam Edith, nangangahulugan ba iyon na malapit na ang tagumpay natin? Tinanong ni Brittany, ang kanyang mga mata ay kumikilit. Siyempre, ipinagmamalaki ni Edith ang ulo niya. Kapag nahanap natin ang kanyang mga kayamanan, sigurado akong mamamahala ng kapatid sa mundo. Kahanga-hanga, halos tumalon si Brittany sa kaguluhan. Magsimula tayo ng paghuhukay ngayon. Hindi makapaghintay ni Brittany upang mahanap ang mga kayamanan. Ano ang pagmamadali? Dapat nating pag-aralan ng mabuti ang mapa upang maiwasan ang anumang pagkakamali. Kakaibang kalmado si Edith habang pinilit niya ang kanyang kaguluhan. Alam niyang hindi magiging madali ang paghukay ng mga kayamanan, kahit na sa mapa kailangan niyang tiyakin na handa na ang lahat ng mga paghahanda dahil walang puwang para sa mga pagkakamali. Tiningnan ni Edith si Nikki at inutos, maaari kang umalis ngayon, Nikki. Pag-aaralan ko ni Brittany ang mapa ng kaunti ng mas matagal. Ano? Kabanata siyam pito. Nagulat, pinilit si Nikki ng iti. Madam Edith, mayroon akong magandang mata. Maaari akong maging kapaki-pakinabang. Hindi salamat, si Edith ay nagalit sa pagkabalit. Ang pagkakaroon ng Brittany sa paligid ay sapat na. Mag-iwan. Pero, tumigil si Nikki sa pakikipag-usap nang tumingin siya ni Edith. Sinabi ng matandang babae, ano? Tatanggalin mo ba ako? Siyempre hindi. Ibinaba ni Nikki ang kanyang ulo at hinat ang kanyang mas mababang labi. Lumabas. Nagalit si Nikki. Susubukan ko ang live ko. Sa isang tulog, nag-aatubiling umalis si Nikki. Ipinakita ng kanyang pagtingin ang kanyang kawalan ng kasiyahan at pagkamalit. Hindi siya makapaniwala na sa kabila ng lahat ng kanyang mga kontribusyon, hindi pa rin siya pinagkakatiwalaan ni Edith. Para bang si Nikki ay isang outsider. Gayunpaman, kung wala siya, hindi makuha ni Edith ang banal na kasulatan at natuklasan ang mga lihim nito hindi maintindihan ni Nicky kung bakit hindi kinikilala ni Edith ang kanyang pagsusumikap at paborong siya. Pinakamasama, sa halip na matanggap ang pasasalamat ni Edith, ang nakuha lang ni Nicky ay ang galit ni Edith na itinapon sa kanya. Pinutol ni Nicky ang kanyang mga ngipin at hinutol ang kanyang mga puok, hindi nasisiyahan. Nang umalis siya sa bilya, kinuha niya ang kanyang telepono at nagdial ng isang numero. Sa mababang tinig, Sinabi niya, Dustin, natagpuan ko ang isa sa mga lihim ng kapatid. Sigurado akong magiging kapakipakinabang ito sa iyo. Magkita tayo sa Auspicious Restaurant sa 8pm ngayong gabi kung interesado ka, 8pm sa Auspicious Restaurant. Si Nikki ay nakaupo ng mag-isa sa isang pribadong silid ng kainan, nakakaramdam ng pagkabalisa. Hindi siya sigurado kung magpapakita si Dustin ngunit kailangan niyang kumuha ng pagkakataon. Matapos ang lahat ng nangyari, napagtanto niyang mas mahusay na kunin ang mga bagay sa kanyang sarili sa halip na umasa sa iba. Dahil hindi siya pinagkakatiwalaan ni Edith, hindi na kailangang patunayan ni Nikki ang kanyang katapatan. Sa halip, gagamitin niya ang lahat ng naabot niya upang dalhin ang kanyang kapangyarihan. Noon lang, nagbukas ang pinto at pumasok si Dustin. Wala sa kanyang mga subordinate ang sumama sa kanya narito ka. Agad na lang ilaw si Nikki at tumayo. Masaya siya at mapawi na narito siya dahil nangangahulugan ito na mayroon pa rin siyang pagkakataon. Ano ang lihim? Malamig ang tanong ni Dustin. Bigyan mo muna ako ng Jade Maiden Scripture, at sasabihin ko sa iyo, nagipagpalit ni Nikki. Nang walang ibang salita, kinuha ni Dustin ang isang manuskrito at itinapon ito sa mesa. Inaasahan niya ang mga intensyon ni Nikki, kaya inihanda niya muna ang banal na kasulatan. Gusto ko kung gaano ka direkta. Sinuri ni Nikki ng mabuti ang banal na kasulatan. Tiyak na walang mali, sinagot niya ang kanyang tanong. Natagpuan ni Madam Edith ang isang mapa sa loob ng hindi kumpletong banal na kasulatan. Ito ay isang mapa na humahantong sa libingan ni Iris Meskill kung saan nakatago ang hindi mabilang na kayamanan. Iris Mestil. natigas si Dustin, nawala ang kanyang kalmadong pag-uugali. Kabanata 158 Libingan ni Iris Mestil. Sigurado ka ba, kinuha ni Dustin ang palso ni Nikki. Si Nikki ay nagsisikap habang ang malakas na hawakan ni Dustin ang kanyang braso. Nakita ko ito sa aking sariling mga mata, binansan ni Nikki ang sakit at tumagot ng matatag. Nasaan ang libingan? Sabihin mo sa akin, malamo na humingi ni Dustin. Bagaman nilalayon niyang malaman ang tungkol sa libingan ni Iris sa pamamagitan ng Jade Maiden Sisterhood, hindi niya inaasahan na makakuha ng lead sa lalong madaling panahon. Sinasaktan mo ako, pinalaya ni Nikki ang kanyang sarili ng may nakakabalit. Hindi ko alam ang eksaktong lokasyon nito mula nang hinabol ako ni Madam Edith bago ko mapag-aralan ang mapa. Naaalala ko lang ng malinaw na nakita ang Black Forest. Ang Black Forest. Nanggalit si Dustin. Nasaan iyon? Mula sa nakita ko, ang Black Forest ay matatagpuan sa Leicester. Ito ay isang primitibong kagubatan na puno ng mapanganib na mga payag. Dahil sa nakakansilang lupain nito, bihirang pumunta doon ng mga tao, at hindi pa ito nabuo, paliwanag ni Nikki, hindi iyon ang nais kong malaman. Kailangan ko lang ang lokasyon nito, sabi ni Dustin. Malaki ang kagubatan. Ang paghahanap ng isang nakatagong libingan ng walang mapa ay tulad ng paghahanap ng karayom sa isang hayo. Iyon lang ang nalaman ko sa ngayon. Siniki ang kanyang ulo bago magpatuloy, ngunit huwag kang mag-alala, mananatili ako sa tabi ni Edith bilang isang espaya. Ipapaalam ko sa iyo kapag nakakuha ako ng anumang bagong impormasyon. Gayunpaman, mayroon akong kondisyon. Ano ito? tinanong si Dustin. Kung mahahanap mo ang mga kayamanan, gusto ko ang kalahati nito. Pinagsama ni Nikki ang kanyang lakas ng loob at hiniling. Lumapit siya kay Dustin dahil kailangan niya ng isang malakas at ang suporta. Mabuti, sumagot si Dustin ng walang pag-aatubili. Wala siyang pakialam sa mga kayamanan. Ang kailangan lang niya ay ang Shadow Bloom. Okay. Isang dilion. Si Nikki ay nagbigay. Nagulat siya. Inaasahan niya na makikipagsapalaran siya sa kanya. Ipaalam sa akin kapag natuklasan mo ang anumang bagay. Si Dustin ay tumikot para umalis. Magpatuloy. Kinuha ni Nikki ang kanyang braso at tinanong ng pansamantalang, ang nangyari bago ito ay kasalanan ko, kaya nais kong humingi ng paumanhin sa iyo. Maaari mo ba akong patawarin? Umaasa ako na maaari pa rin tayong maging kaibigan, niluluha ang kanyang mga mata habang nagsasagawa siya ng isang nakakasakit na kilos. Gumagawa lamang kami ng negosyo, kaya huwag iyon iyon. Sinabi ni Dustin ang kamay ni Nikki at lumabas ng hindi tumingin pabalik. Hindi niya kailanman pumayag na makilala siya kung wala siyang ginagamit para sa kanya. Bakit ganito kayong lahat? Sumuko na ako at humingi ng paumanhin, kaya bakit hindi mo ako makakapagbigay ng pagkakataon? Maghintay lang hanggang sa sumuko ko kayong lahat sa akin. Si Nikki ay nakakasakit sa mga ngipin. Pagkalipas ng ilang sandali, huminga siya ng malalim upang bumuo ng kanyang sarili. Maingat niyang iniimbak ang banal na kasulatan at ginawa ang kanyang sarili bago pumasok sa isa pang pribadong silid. At doon ay nakaupo si Samuel Franklin. Mr. Franklin, mayroon akong mahalagang impormasyon para sa iyo. Gayunpaman, kailangan mo munang sumang-ayon sa aking mga kondisyon. Sa sumunod na araw, nagsimulang kumalat ang isang nakakagulat na piraso ng impormasyon sa mundo ng militar. Kabanata 750. Tila, ang lokasyon ng libingan ni Iris Meskill ay natagpuan sa wakas. Nabalitaan na nasa Black Forest. Nang ang balita, Maraming mga artista ng militar ang nagmadali sa Leicester upang subukan ang kanilang kapalaran. Pagkatapos ng lahat, ang gayong mga pagkakataon ay bihira. Samantala, sa isang sedan na patungo sa Leicester, tumingin si Dustin sa bintana, na wala sa pag-iisip. Nakaupo si Abigail sa tabi niya, nakikipag-chat ng walang tigil. Sinabi sa iyo ni Dr. Watkins na alagaan ang iyong sarili at uminom ang iyong gamot sa oras tandaan na huwag gamitin ang iyong tunay na enerhiya, o maaari kang magulo sa loob, tulong niya. Gayun din, wala akong ideya kung sino ang naglik ng balita tungkol sa libingan ni Iris Meskil, ngunit maraming tao ang pumapasok sa kayamanan ngayon. Kaya, magiging mahirap ang kompetisyon. oh, at isa pang bagay. Noong gabi, ang ilang bihasang tao ay pumasok sa bilangguan ng alyansa at inagtas ang Spring Hill nagpadala ng alyansa ng mga tao upang mahuli siya, ngunit walang kapalaran hanggang ngayon, iniulat ni Abigail habang nag-scroll niya sa kanyang mga mensahe. Sa wakas ay tumugon si Dustin, na nag-iisa, nakatakas ang Spring Hill. Ano ang maaari siyang makalabas sa bilangguan ng Martial Arts Alliance? Ayon kay Mr. Adler, mukhang ginawa ito ni Shadow Slayer. Nakuha din ang alyansa, paliwanag ni Abigail. Maaaring posible kung ito ay si Dimitri Gonzalez na pinag-uusapan natin. Gayunpaman, hindi ko inaasahan na gumawa sila ng gayong mga panganib para sa isang pon. Pinaliit ni Dustin ang kanyang mga mata. May nakakaabala sa akin mula pa noong kamatayan ni Paul Hill, bigla na sabi ni Azelia. Bilang bodyguard ni Abigail, palaging nanatili si Azelia malapit kay Abigail. Ano ito? Nagtaas si Dustin ng kilay. Hindi ko alam. Nararamdaman ko lang na pinamumunuan tayo ng ilong. Tinawid ni Azalea ang kanyang mga binti at nagsimulang mag-isip tungkol dito. Sa ngayon, tumuon lang sa Shadow Bloom. Isinara ni Dustin ang kanyang mga mata, walang interesado. Kabanata siyang naraan at anim na po. Bastard! Natatakot ng bigla ang tinig ang taong nakaharap na tao. Lumilibot siya upang makahanap ng isang malinaw na nakasuot na lalaki na tahimik na nagmamasid sa kanya. Saan ka nagmula sa impyerno? Mas mahusay kang manatili dito. Dumilim ang mukha ni Scarface. Mangyaring tulungan ako, tumakat ang babae at sumigaw sa pag-asa, na mukhang natatakot. Halos sumuko siya, sa pag-iisip na lalabag siya. Ngunit ngayon, may tutulungan siya. Hindi ko kailanman sinabi na makikisali ako. Maaari kayong magpatuloy, sabi ni Dustin na may nakatawid ang kanyang mga braso, na mukhang walang abala. Ano? Ang tugon ni Dustin ay nagulat sa Scarface. Kahit na ang babae ay nalito. Hindi ba't dapat maging bayani si Dustin na magiligtas sa kanya? Kaya, bakit wala siyang ginagawa? Piyo papanood lang ba siya? Akala ko tutulungan mo siya. Lumilitaw na ikaw ay isang kabit lang. Sinabi ni Scarface, kung hindi ka tatayo para sa kanya, mawala ka at tumigil sa pagabala sa akin. Eksakto. Sram, o masisira namin ang iyong mga binti. Marami sa mga laki ni Scarface ang pumasok. Ginagawa mo ang iyong bagay, at gagawin ko ang aking. Bagaman, mausisa ako kung may katulad ninyo ay makakakuha ito, nagkomento si Dustin, na tumingin sa crutch ni Scarface ng nakakainis. Hinihiling mo ito ngayon ang insulto ay nagalit sa Scarface. Nang walang pag-aatubili, hinawakan niya ang isang malapit na tabak at inilabas ito patungo sa Dustin, na naglalayong putulin siya. Itingil ni Dustin ang pag-atake sa pamamagitan ng pagkuha ng talam. Habang natungkot si Scarface, mabilis na dumating si Dustin sa singit ng dating. Naglabas ang isang masakit na sigaw ni Scarface, at bumagsak siya sa lupa. Ang mukha niya ay naging pula habang lamubos siya sa bibig mula sa sakit. Paano mo naglakas loob na saktan siya? Ikaw ay patay na karne. Ang mga aksyon ni Dustin ay nagalit sa iba pang mga lalaki, at gumuhit sila ng kanilang mga espada. Gayunpaman, mabilis na ginawa sila ni Dustin na may tumpak na sipa na naglalayong sa kanilang mga singit. Sumigaw ang mga kalalakihan, naghihirap sa kanilang sarili habang sila ay nahuhulog, at nagdudulot ng pagputol sa kanilang mga binti. Kailangan bang magalit dahil sa ilang mga salita? Inilo si Dustin ang kanyang ulo at lumayo. Hindi niya kailanman naisip ang babae sa buong oras. Hey, maghintay. Nakuha siya ng magandang babae na may nakasagot na damit, ang kanyang sapat na dibdib ay tumakbo habang tumakbo siya. Dahil sa kanyang naputok na damit, kailangan niyang protektahan ang kanyang sarili gamit ang kanyang mga kamay upang maiwasan ang kumikislap ng sinuman. Oo, tumingin si Dustin ng maikling pabalik na may isang kalmadong pagpapahayag. Kung wala ang intervention ni Dustin, maaaring nilabag siya sa ngayon. Nangyayari lang akong dumaan at ginawa ang kinakailangan. Hindi ito malaking bagay, sumagot ni Dustin ng walang kabuluhan. Tinulungan mo ako hindi ko kayo mapapayagan ng hindi nagpapasalamat sa iyo. Kumusta naman ako sa pagkain? Iminungkahi ni Vanessa ng may ngiti. Hindi salamat, hindi ako gutom, tumanggi si Dustin ng tapat. Ano, natigas si Vanessa. Itinuturing niya ang kanyang sarili na medyo kaakit-akit, at kakaunti ang tatanggihan sa kanya. Gayunpaman, ang lalaking ito ay tila ganap na hindi nakakainis sa kanya. Maraming salamat, See you sa next kabanata.